Hi mga moms! Good day! So today is a very special day for Mama Sita dahil it's her 20% discount birthday celebration dahil senior citizen na si Mother Sita. Yes! You heard it right. 60th birthday na ni Mother Sita. So ngayon, naayos ko yung aking mga dadalhin dahil siya ay nag-request na ako daw ang mag-ayos sa kanya. So, syempre, sino ba naman tayo para tanggihan na si Mother Sita, diba? Yan ang tumatayo namin second mom dito sa Mindanao. Kaya naman, i-ready na natin ang mga proper nalias na aking dadalhin. Make sure lang na kumpleto yung mga gusto kong gamitin. So, mamaya tingnan natin siya. See ya! Hello, boys! Hello, boys! Mayaman ang kumari ko. Nagpa-deliver ng panel. Hi! Hello! Good afternoon po. Afternoon? Hi, good morning. Hi! Hi! Naalala mo ako, ma'am? Ako yung nagtanong sa'yo kung anong number ni Kuya. Hi. What's your name? Alam mo, ikaw yung gustong gumawa ng number niya. Kaya nga. Ay, lagi. Pasok na nga tayo. Ayoko na dito na tayo makichismis ka. Kay Mother Sita. Auntie! Mama. Hello. Ha? Busy. Wala Kapoy ako kasi yung kaibigan kong oso bahati lang ako. Ala! Smile ba? Ikaw ba ni Baba? Kasakit, shit! Ala! Okay naman. Good morning, friend. Gusto ko magkape, friend. Magkape ka! Balita ka sa talo siya. Baba. Nasa karoon man? Nasa siya? Hindi ka naman yan inaano. Sa tagal nating magkaibigan, te! Nagkaroon tayo ng issue sa lalaki! Nakahayop. Ikaw ba siyang Baba? Wala namang gas Drain Hindi mo muna ako kagad. Andito na yung t-shirt natin. Tapos na. Hello, mother. Gusto ko magkape. Kape. Saan tayo doon yung sa sa bahay. Sa bahay mo na lang yan. Doon yung sa bahay nila. Tubig Hindi, yung gamit. Doon sa kwarto ni Brenda. Ikaw mag-ayos? Sa taas daw yan. Taas naman sa kwarto. Ang gown mo nakaayos na doon. Nakalagay sa manikin. Ano ba? Sa kurat nila. Paano hindi maiiyak? Kinakatay na naman yung kapatid ko. Kaya ang gawin yung Baba. Uyab ni Inday. Sa taas na ba? Utawan mo nga ako ng kape Altea. Unawan mo. Para? Inumin ko. Iligo ko. Kape nga, diba? Ayan. Apaka-busy na ng mga taong bayan dito, mga moms. Ayun na, nagsisimula na silang gayat ng mga Hi! karne. Invite pa na. Ano na takin? Oy! Ato na silang di ba sa demos. Wasan mo sila. Hi! Pupunta? Kaligo, kapon lang nila. Grabe yung pa-surprise. Sana pala, nagpunta na lang tayo kanina, no? Alas 3 na yata tayo nakatulog, dalawa. Alas 3 kami nakapikit nito. Hindi ko na alam. Jet lag yata ako. Jet lag ako. Ano lulutuin mong pasta? Ay, pansit? Magpansit ka ba? Spaghetti ra. Itilas manang nila. Ay, spaghetti. Maglasanya sana ako Ay na lang. Cash na lang. Bigyan na kita 300. Ito kasi mangot. Ay, 300. Tingnan. Ha? Sa? Ha? 78K? Unya pa?
kay maglaom-laom kayo na yung mga inahan. Ikaw di akong... Singilin. Taray. Wala eh. Magbabangs ka ba mamaya? Huwag ka magbangs. Ang init-init. Tsada, oh. Ako, ano, ma? Tingnan ko lang yung ano mo. Bukas yung kwarto, ma. Ikaw, Kara, buti pa si Mother. Dahil pa rin, hilo tayo. Balisin ko. Ikaw, buti pa si Mama. Alam mong, ano ko, ikaw, hindi mo ako love. Ay, andito na pa. Ay! Ayan. So, hindi muna natin pwedeng i-reveal. Yan. Sa ngayon niya lang muna pwede nyo makita sa gown ni Mother Sita. Wow! Oh, diba? And of course, may-ari naman siya. Obvious naman po. Diba, nandito na tayo ngayon. So, dito daw kayo mag-ayos later. Kabog. Tsada. Mother! Ganda ng gown! Pero hindi ko pinakita ng buo. Asan na si ano? Asan si jowa mo? Nag-away na naman kayo. Samantalang kakanote mo lang. Ano, saan na kayo? Campus B na kayo mag-aaral? Sa? Sa? Ginoo ko. Ba't doon ka? Sandali! Bakit doon ka? Ha? Layo-layo. Okay naman. Pares kayong dalawa? Dagan naman sa among eskwela. Ng eskwela. No. Wala kayo ng eskwela sa nasunod. Saan mo itong mo? Sayang. Tara dito sa kakuan tayo. Huwag mong butangan ng ano na ka. Sugar? Ayaw. Huh. Andito. Ba't di ka nagdala ng charger? Ikaw ang pinakamayaman sa tanan. Hi, mayaman! Madam, mapakasuplada mo naman. Ikaw yung iba sa plaga, hindi mo ako pinagsuntan na tanggapin mo. Ala, Napaka- totoo yan. Kaya nga, hindi ako pinagsuntan. Kasi bali-balita sa usapan may panibago karon na biling property. Ay, grabe. Sabi sa akin ni Inday, Ano? Property, anong klaseng property daw? property. Property of responsibility. Bagyo yon. Property of responsibility. Ang taray. Okay, dito mamaya kung ano yung ipuputok mo, may presyo. May premyo, di ba? Yan. Butangin, sige. Ha? Wala natin lagyan. Ano, Mother? Hindi ka pa rin tapos? Hala, isa na lang ang natira. Okay, doon na sa May 5. Ayan yung kay Bimbo. Birthday niya, sa Bimbo. Pa! Ano ginagawa mo dyan? Hindi ka na maabala. Naka-ready na bang outfit ng escort? Wow! Bakit may escort? Siyempre kung escort, sino pa ba? Ano yan niluluto mo? Kanin. Taga sa... Oh! May nagutom! Asa naman na yung muse mo? Ba't di pa magpunta dito? Dali, parang ano ba, wow, ganda ng cake ni Mother. Her favorite. Diba? Yes, what's this? May mga tinapay pa pala eh. Nagdi-defrost kayo? Ang chicken. Ayun lang. Dapat kagabihin nyo pa siya na ibaba. Yung birthday girl, Busy-busy ka pa rin. Nagpamanikyan ko kanina, umaga. Ha? Bakit yung kulay? Yun lang. Malaglag mo pa yan na.
Pag-remit na kay Padir. Lagi. Ikaw pa nang... Basa. Dano? Ayan na pala eh. Ay, gabay. Ito. Planggana. Ano yan? Prito? Ayaw mo naman may magluluto na pala. Oh. Pag-smile ba? Birthday mamasita. Paano ako pag-smile sa ginawa mo? Ala, lagalit siya. Bakit? Magkasama kasi kami ni Paul. Sumabay si Paul dito sa akin. Dahil hinahanap ka. Sabi niya, asan si Mami Gwen? Sabi ko, hindi ko alam. Ano ba nangyari sa inyo? Ala, Ano? Paka-arte. Sabi niya, asa ba yun? Sabi ko, ewan ko, ba't hindi kayo nang... Sabi, hindi ko rin alam, ba't hindi niya ako pinapasin. Ala. Makayop. Happy birthday to you! Ayan na! Happy birthday! Day to you! Nagkamadrama kagabi. In fairness. Happy birthday! Sige, Happy hilak mo birthday magkama. to you! Wala, nakita niyo Ay, yung isa! bag. Ay, surprise! Birthday. Relax na daw siya. Ay, agilat sila nanonood. Ang lang kailan ko lang pa. Gwen, sawa na kasi mga hilak-hilak. Dili pala rin yung pamilya nga drama-drama. Hala! Talaga? Dalahig. Yung handa. Mana? Yeno, ako. Kulang pa ang tomato Patay ng sauce. baboy? Oo, isa na lang. Kinsa tagi baboy? Ha? Kinsa tagi baboy? Kay... Ha? Nagalit. Nagalit rin si Talino. Birthday na ni Sita. Kinsa birthday? Kinsa birthday? Nanay Sita. Ah, pila na yung edad? Sila edad niya. 5 ka pa lang daw. Ay, ano din? Ha? Ano din? Sa taas. Pila? 60. 60. Ay, ito ba yung full ma? Una, magay ko naligo. Ah, wala na. Ito yung ligo ba yun? Magaw na. Ito ang kaning ang bahay. Wala pa ligo ba diha? Ako, may ko. Diba kan Pero dili ba? mama Ang nagkakal mo. daanan. Tanggalin gani. Ano nang tanggalan? Dapat tanggalin dito. Oh, tanggalin Para may dito. sitaran ba? Para ma. Ano yung gusto ba tangkal? Hindi na ako magpuwi man. Laso. Ano sa manila para saan na? Birthday dura, 5. Sa May. Ah, sa May. Ayun na sila. Oh. Mauna na tayo kasi feeling ko kailangan niya rin tsaka gusto niya rin. Di ba, Bo? Ano naman? Happy birthday. Baka prank na ah. Hindi ah. Huwag mo na lang ipakita. Gusto ko ganyan lang tayo. Happy birthday. Thank you. Love you. Love you. Nako, enjoy mo lang ha. Magagamit niyo pa yan ni Father. Thank you. God bless.